Hi mga Kaliminians! Welcome to Karenderia Explorer Airport Edition. And karon nata sa Changi Airport Terminal 3 Basement 2 para talawin na itong food court nila. Grabe kayo, daghan kay choices dire. Barato pa ka, hindi kayo mahal ba na? 5 Singaporean dollars, medyo mahal na sa tuwa. Pero dire murag mauna na ilang murag basic na barato. Pero tanaw na to unsay mga choices dire sa ilang food court. Bye! So good pa lang na duck. May mga noodle places. Kani what? Ano ba nini?叉烧啊，不要零食啊。好啊。啊？可以。我不要零食。4 ramay. Barato $4. Grabe na kanig choices dire ba na Indonesian pagay dire oh. So grabe kayo ang choices dire. Tuting airport ni yan na sila matag $2 lang to $5 or even mga mas mahal. Galibog na nung kung sa akong pilion. So tana karon mo-order na ko sa akong mga napilian. Kusog sa kisa laway, yung bato na rin. Kanang roasted chicken na version na akong gipili ron kay kailangan naman ta sa una. Kay wala may curry fish and chicken curry na lang ko. Anak? So guys, they-decide na lang kung chicken curry kaya wala curry fish head nag-22 sa to kanit 450 lang nanay utan o laing karne tanawa. So, power na kayo, last na lang usa. Yeah, 辣椒多，不要这样多黑色。Bay, kanina kong ipangpalit, wala ni kabot mga $5. So nami roasted chicken na set, nami chicken curry, o ang fried carrot cake na gitip na sa mong grab driver kanina. Amo na rin kanon ng may tanaw na mo unsa ni Kalami. Nga pakals na bay. Ingaw kanilang rice may kay murag ilang buhag sambaw ba. Kay sambaw sa tinuwa, rinula naman ako. O kaning roasted ko niya. Tuslo ba itong sauce? Carrot cake. Meron na carrot. Ang doon ay putik na carrot ko yan. Iluto sa itlog. May hanghang na sauce.
Inahan nga mga Singaporean ko na ani. Ang Singapore na gini-influence sa Malay o Indian man ang nasa siya mga curry. Wala akong curry there. Nahisan. Nanapay apil utan. Huwag lang sundan. 450 ra. Not bad. Tulog ka sundan. Kung nagtrabaho ka na rin, maraton na. So, bye! Naman namin kaon, namurot ko lang mong ipangkaon. Tulog ka klaseng sundan na mong i-order. So, nag-order big roasted chicken, may carrot cake. Yan na po itong chicken curry na combo na naiutan na uglain pang sundan. Plus, nipalit pag yung soft drinks na duha ka buok plus na kay mineral water. War sa kabot ng $20 man. Computer na to, medyo mahalag eh. Pero kung suryahan na to ang airport food, uy, grabe na variety din eh. Ang presyo niya, kung taga Singapore ka nagtrabaho o sa Singapore ka nagtrabaho, dili siya mahal. Uy, murag pari-pariho na sa gawas. So, bites gid kayo. Servings maayo, lami, dagang choices. Makabusog, busog kay kabayo. So, kung masuroy mo na rin sa Singapore Changi Airport, uy, bisita na sa Basement 2 sa Terminal 3 kay daghan kay lami diri na murag pinaka-hawker style. Oh, bye. So, kung kamo mo tanan, unsa man kuno inyong i-order kung kamo tong nangari diri. Thank you so much for watching. Hopefully mo tala mo sa akong mga sunod na Karenderia Explorer Adventures. This is Kalami, the Karenderia Explorer, signing out from Singapore and see you soon in Cebu. Bye-bye!